Nagkaroon po ako ng one night stand sa ka-sister ko. Ang kinakatakot niya lang po, DJ Rocky, ititiwalag po kasi kami sa chapel. Sa chapel po kasi, magka-grupo po kami sa choir. Matagal ko na po siyang gusto nung umpisa pa lang po na magkasama kami sa choir. Kaya dinikitan ko na po kasi siya. Pero may asawa po ako, lalaki. Eh, si sister, may asawa din ba? Noong time po kasi na yun, kahihiwalay niya lang po sa asawa niya. Tapos yun po, sabi ko sa kanya, o sige, para mahimasmasan ka, gusto mo ba inom tayo para marelax ka lang? Kaya nung nag-inuman po kami, yun na po. Kasi nagulat na lang po ako, bigla niya ako hinalikan. Eh yun nga po, marupok po ako. Ginrab ko na kasi may itsura po yung ka-sister ko, maganda naman po. So pagkatapos may nangyari sa inyo, Binlock niya na po ako. Tapos hindi na po siya masyadong umaatin sa chapel. Ang kinakatakot niya lang po, DJ Rocky, ititiwalag po kasi kami sa chapel. eh yung partner mo, mahal mo pa rin ba hanggang ngayon? Slight po. Slight, bakit ano? Magkakasama po kami sa chapel. Ang hirap po kasi na may kinakasama ka. Tapos wala ka nang nararamdaman para sa kanya. Tapos iba na yung nasa puso mo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.